Guys, ngayon sasagawa nila magdrama sila ni Idol Transoy kasama si Shoot at saka si May dito sa Poblacion Arcoy. Daming tao guys. Yan na guys, umpisa na yung drama. Okay? Tata, kita ka sa kumbana kap. Nangita ko sa kumbana kap, huwag mo rimit. Kasi kita sa kumbana diya, Nadia. Ganahan niyo ko sa kumbana kap, kami nga ako kay kusog mo, Gerger. Kita ko diya. Shot! Ali ko, shot! Nga nang katawag-tawag ka? May love. Ay, pagtawag-tawag may love, kaluod ni mo eh. May love na ako ko, inutin mo. Oo, sama na. Dili, gimingaw man ko ni mo, be. Gimingaw ka na ako. How dare you? Ba't may nakapati ninyong mga laki? Ano? Abi ho man naman mo, Gerger, di na mo ganahan. Ilong mo. O, di ba yung anak-anak yung buwang ka? Tarungan niyang mic to. Pasaylo ako may pero nakarealize ako sa kukulingon nga. Please, leave me alone. Ano mo, sakit lagi ganyan mo buhaton may love. Ay, kung pakawawi din eh. Wala nagkapakawawi pero ako may ipakawawan mo sa una pa. Yan naman. Nakahinong-nong ka nga manguyab pa ko ni mo. Sa una, Unsay gibuhat ni mo? so di ito may love. Grabe pakauwa ang imong gibuhat. Magkuyog ka mo, isang kalit ka suma, nananaw tag sini. Sini? O dili, nananaw tag peryahan. Ano di may love? Ing ka mananaw tag sini, usang kakismana, wa mo to nga. Looy kay kusod sila, naglungag na lang ko to, kaya wala ilaing kwarta. Sorry na good may love, di kalibanga ang good ko. Kuya, wa taiha, usang kakismana man. Ang sama man din ako may love, di nga pinangga, tikas na na. Pinangga ko ni mo. Yatira. Sa una lang ako tagalo-halo. Ing ka usapan na kay ayos na. Ay, Dildo ang gusto. Gubaba na mo. may love na ako isulti niyo mo importante. Yate. Magtus man ko mo eh. Magtus ka. Magtus. Basi ka itong DPS ganyan mo ni Saka. May kitag-iya. Ano mo ang kata? Diloy, ikaw ako to. Nga naman nagkaatay mong kamot. Wala akong kay labot ni mo. Ikaw lang ito, kapag hikap na ko gabi, nakana ko issue ka niyo. Nga naman. Karas kay na ako. Pagtarong niya, ayaw kong ginanaang eh. May pay, mutalik ko na sa ko. Hindi mo ngayon sa nag-space. Tagay ko gigayon nga, makainok to ko may. Pero palihong leave me alone. My love. Ay, lab-lab, blackpot ang ipon ng buwang. Ayo-ayo ha. So, gumisakit ko. Adto na ka. Dili na ko. My love, I love you. Kunuin mo. Inanang tsubo. Ikaw ba? May manday ka mo acting. Ba't may mag-shooting? Shooting ta? Ah. Napilang isilo na ko. Dako kayo dahil. Kailangan ko ni kay on the spot nila. Atong shooting kay 5,000 ang adlaw, 200 ang semana. Pinataw ka lang ko. Shooting ka? Shooting na. Sige. Isa may buhaton ako direct. Kuntahay, ikay leading lady. Leading lady ko. Ako'y leading man. Leading man ka. Huwag tagusa. Isa may director. Assistant! Dali na ba? Artista na ka. Artista na ka? Artista na ko! Kisa may ako papel. Hey. Patingog ka rin dong. Hey. Kari-kari lang. Imuha ng asawa. Asawa rin ako? Usa din ko papel. Bana ka niya. Pag sure ba, asawa rin ako? Asawa na mo, bana ka niya. O tala din, mag-chill-chill ta. Ay, yamar na. Ang drama niya, ang tinuod.
Ang dialogue ani. Asa man tong kuan? Dara script. Dara. Tagalog man eh. Ang imong linya mao ra gina. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Kana. Dili ay puni. Saan kayo pupunta ra? Saan kayo pupunta ra? Ayaw lagi puni. O saan di ay? Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Kana? Kana? Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Moingon ka nga magtanan kami. Magtanan kami? Magtaban mo? Oo. O kuyong mo? Shooting ka na. Shooting di ay? Tago ka. Hindi, masukot ko. Sabi ko, mabuti pa. Mabuti ba patayin ko kayo? Ano patyo mo ng buti? Di, patay na kayo. Kita mo ng mga asawa. Hindi, shooting, asan ko? Tago. Tago ko. Tago ka. Tago ko? Tago lagi. O ano ka kayo? Day, May la. mo ana kay nga. Asam ka mga kamuhin ko. Darling, saan ba na mo? Muhingon ka, wala dito. Wala dito. Layas tayo. Layas pa. Lights! Camera! Action! Uy, darling! Darling! Saan ba na mo? Wala dito. Layas tayo. Bana, gawas. Hoy! Uy, bana, gawas. Kanina, ra. Inigtapan mo, gawas tayo ka. Ano nang hapak mangka? Inigtapan, gawas tayo. Ala, sa buko, ikaw katago, dali mo tago, gawas na yun. I-timing ba, nga gawas tayo ka. Inig shooting, gawas na yun. Gawas tayo. Balik tayo. Gawas Bawas tayo. kayo. Light! Camera! Action! Darling! Saan ka na mo? Wala dito. Unyara! Ingon makagawas tayo. Pataban na sabi. Magtapan pa rin mo? Tago sa dito. O magkiklaro? Tago sa... Mutago ito ko. Tarong magtago. Mangisog ko. Ngisog ka. Bali ng ilong buhangan. Tago nito. Lights! Camera! Action! Darling! Darling! Saan ba na mo? Wala dito. Anak-anak tayo. Uy, kini. Agay. Kanima na ni. Perfect na kayo ni. Saan kayo pupunta? Magtapan na eh. Magtaban mo? Lamig kayo. Masuko ka. Sukong hitapan mo asawa. Masuko din ko? Tumingo, bagong buhangan ka. Sukong ka magyaw-yaw ka. Kaya masuko ka, kagwal takas kung kumo? Anong tinudol mo na ni mong sukong? Madama naman yung buhanga ka. Lakas na ba kung isog magbuhangan ka, naminteryo. Okay niya, pusa abdol ni mong buhanga ka. Ikaw, may gusto ko mo, minteryo ka to, may go to, prenatal. Karong ito, Ato sa ning karungon, kay bakunado ni mga asawa. vaccinated na. Vaccinated ko. Nakatas may bakuna. Ano sa ano? Dili man yung Pfizer, O sa na? Unilever. Kung sa epekto na. Why first dose? Second dose. Why second dose? Usay na. Oh, ipasono, mab dose. Pagtanong asawa na. Ako nang bakunahan. Oh, Isog ko. isog ka. Bantay buhangan ka, isog ko. Balik. Ipadara niya yung wireless. Oh, muna. Last day. Ato na yung tarong. Darling! Saan ba na mo? Wala dito. Layas tayo. Hoy! Mao na ni. Bantay! Ikaw kung buhangan ka, buhangan ka. Anong iyo ko ka? Isog ko! Isog ka? Pinabundot diil! Yatira? Pinasiga mo na! Sigaha pa. Siga mo na! Sigaha pa yun. Pikat! Pagtarong ay pag inanak, hindi ka tuhuan. Di ko kamao diri ko, baylo na natin diri. Ilis na, eh. Linis tag now. Ako'y ba na? Ikay direktor. Ako na yung direktor. Oh, okay. Ako'y tago. Ops, diri sa kay ako na may direktor. Atong usbon ang script. Oh. Saan ka nimo? Mingon ka, saan kayo pupunta kataw-katawa? Okay. Saan kayo pumunta? Tarong nga po Sakita sa Wala kanila. kang expungkol. Kataw-katawa, pilak! Hilakan? Saan kayo pumunta? Magkatawa mo rin yung kay, naman ka ini. Tago. Tago! O
Kabit. Dili na kasawa. Hirap po. Dong, butangin intro dong. Gikan sa DYHP. Hubua Panti. Nakada ha? Handumanan sa ugat kinadakan. Uy, amo, kainis na ta. Oh, saan ba na mo? Lusa ka di ay? Inis na. Sorry, kinabungo ko na. Balik. Action! Action! Darling! Darling! Asan ba na mo? Wala dito. Ilas mo yun. Amo, mga nitago ko. Kali mo tago, makita ko sa pagkon mo, hinay-hay. Tago ko no. Tago dito tarong. No, gigi. Darling! Darling! Asan ba na mo? Wala dito. Chin-chin tayo? Wala! Hoy! Suko ko. Soko ka? Palihog lang, may tanong, ipusa rin rombuang. Suko ko. Hoy! Saan kayo pupunta? Mag-tourjak kami. Manglayas mo? Mabuti pa, patayin ko kayo. Mabuti pa, patyan eh. Dito, may na pistola rin. Sama na. Armas ni. Armas na. Armas na. Itiyon. Ay sadong, ay ibuto dong, itiming dong. Ako itiyon niyo. Larga. Patay mo doon. Patay nito ha. Ani, Patay niya. pamusilot na bundok. Oh, Mobaos ko. uy, mali ka. Probinsyano na. Oh, Hinatag ng mayor. patay sa Patay sa ka. Oh. Ano ba? O niya, mobaos tang duha. Kinilapas sa tas oras. Pusilon tamong tanan, patay sa duha. Ano yan? O, daghan na tagtuan ko. Diba? Dahil salamat kay alas 11 na. Salamat kay inyong tanan. Kap, ato na lang salamat kay maikot ta sa simbahan. See you next time. Pasensya kayo mo kay kasiyang karon ng gabi. Dahil salamat, advance, happy fiesta kaninyong tanan. Thank you so much. J. Marco Enterprises, salamat kayo. O sa atong mayor, o sa atong kapitana. Thank you so much, madam. Thank you so much. Jubabs TV. Bye-bye! Notification bell. Maraming salamat.